Lakay. Kaya, Anya ti agas na ti kuto ti aso na nagado ti ampas kan timol na di aso tayo. ampay, anya ti sakit na yada tay tumal, kinda tay ampas. Nya. Sika nga talaga laklakayan, hindi ka pa'y makatungtong tinasayaat. Tumunod ko ng agas ti puto. Mga kontay! Ay, naabaw. Ayan. Good morning, bakit? Good morning, tarupam. Nampay manahin. Hinatuloy mo, kapit bakit? Kapim, Kumain na pa'y madinakin timblaan? apayawan ti imam. At timpla ka ah. Hina? Apo bakit? Bigbigat. Apay manahin. Taagmurmuryot ka manahin. Bigbigat, kaririing kaw. Awa mo tinararamid kaw. Day tangarod ti pagmurmuryota. Taawan, inararamid mo. Ayun ba? Galit kayo? Tama na. Galit kayo? Galit kayo? Oy, tama na. Tama na, Generals. Huwag mo nang paanihin. Tama na. Hindi ko kaya ako. Tama na. Tama na. Galit kayo? Galit kayo? Ayaw. Bakit? Ah, Ay na. Bagbaga aman, daday anak mo. Tanay, nagalaman iti kwarta dito yung wallet kon. Agasem? Ne? Hmm? sus apo. Nemo, di tanga pa ng pabasol mo di anak mo. Baka nga iso na tinagala. Baka siyak. Ay na, apo bakit? Talaga nga isuna, itinagala. Talaga nga ipapilit mo. Una mo data nga pa ng panpanunot mo ti madita anak mo. Hintay ka sa nung mga masigurado nga iso na tinagala. Talaga nga sigurado bakit nga isuna tinagala. Ano si ka? Awan iti mabatay. Hindi pa man, dapat tinabatay. Kailan pa ako nag-iskandalo? Kailan ako nag-iskandalo? Alam mo naman pala, may pamilya na yung asawa ko, may pamilya na rin ako. Bakit mo naman i-text mo? Inaway mo yung Ano? dati mo. Ayaw, di ba? Tagay tayo kiyaday. Wala kayong mararating. Wala kayong lugar sa mundo. Patsenyo. Mag-board exam din kayo para malaman nyo. Tanong ko lang, ma'am. Pwede bang mag-board exam ang lasinggo, ma'am?